first time kong mag-film nang hindi ko kailangan ng electric fan. Ang lamig! Hey guys, welcome back to my channel, and for today's video, gagawa tayo ng DIY fake nails or acrylic nails inspired. Ayun, siguro kinlik nyo itong video na dahil interesado kayo kung paano ko siya ginawa. Iba pumupunta pa ng mga nail salon, ng mga salon para magpagawa ng ganitong kuko. So in this video, DIY siya, so pwede nyo siyang gawin sa bahay and budget friendly to. Siyempre ako hindi ko naman afford yung acrylic nails. Hindi man ganun ka-perfect, pero pwede na, di ba? Pwede na siya. Yan yung itsura niya. Pwede na. Ang ganda niyang tignan, no, kapag nagsi-cellphone. Kaya nga lang hirap mag-type kapag ganito kahaba yung kuko. So, ayun, tatanggalin ko rin to kasi hindi ako sanay talaga. So, kung interesado kayo kung paano ko na-achieve yung ganitong kuko, just keep on watching! So, bago tayo magsimula, kailangan muna nating i-trim yung ating mga nails. Make sure na malinis siya. And walang cutex, syempre kailangan kapag dinikit mo yung fake nails, kailangan malinis yung kamay mo. So, yung sunod is, ipa-file naman natin yung mismong kuko natin para mas makapit o mas dumikit yung fake nails. Yung fake nails na gagamitin ko, this is from tosave.com. Ilalagay ko na lang yung link sa description box. So, yung next step naman is maghahanap ka nung tamang size ng fake nails para hindi ka magkakamali nung fake nails na ididikit. Trim natin yung ating fake nails base sa haba, depende sa haba na gusto mo. And pagkatapos yan, pag nagupit mo na siya, pwede mo nang i-shape yung pinaka-tip ng fake nails. So, merong iba't ibang shape. May rounded, may square. So, yung akin square kasi mas cute tignan. Pipili ka naman ngayon ng kulay ng cutex na gusto mo. So, akin, yung pinili ko is parang nude or tan. Yung ganitong kulay, di ko lang alam. Pero ayan, ito yung ginamit kong cutex. Pili ka naman ngayon kung anong finish ng cutex yung gusto mo. Pwedeng glossy or pwedeng matte. So, I prefer glossy kasi yun nga mas cute. Dito pa lang pwede ka na mag-stop. Optional to kung gusto nyong dagdagan pa ng iba't ibang design. Pero okay na sa akin yung ganito lang, yung simple lang. So, ayun lang. Thank you guys so much for watching. Sana na-enjoy nyo. And don't forget to subscribe, like, and comment below. Yan. See you in my next one. Bye!